Hi mga sis! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, magkukulay naman ako ngayon ng buhok. Ayan. So nakikita nyo, brown na brown. I mean golden brown talaga yung aking buhok. And dito lang siya banda. Dapat dito lang. Alam niyo yun, yung nag-trending noon, dapat dito lang. Pero nakapalan kasi. Tapos may balak pa dapat ako dyan na gawin na ikukulay. Pero naisipan ko na mag-back to dark hair color na naman ako. Dark hair. Ayan. So, bumili ako netong shades cream hair dye. Ayan. And, ang color na pinili ko is medium brown. Ayan. So, gusto kong bumalik sa dark hair color. Pero, ayoko naman yung sobrang, yung black talaga. Kaya, pinili ko etong medium brown. Ayan. So, ganito siya. Yung itsura ng packaging niya. Shades cream hair dye in medium brown. So, ang nakalagay dito mga sis ay sure and safe formula daw siya. Ayan. And nakalagay dito, sure, long-lasting, vibrant color, safe and free from hair-damaging chemicals, infused with built-in conditioning actives for healthy hair color. And your Shades Cream Hair Dye Kit contains, so naglalaman daw ito ng 50 grams of cream colorant tube, 50 ml of cream developer bottle, shades protective gloves, and instruction leaflet. Ayan. So, meron naman ditong mga instructions. Ayan. And ang nakalagay dito is ililive lang daw natin siya in 30 minutes. So, buksan natin. Yan. May mga reminders pa dito. Patch test. Ganun daw. Yan, buksan natin. Yan mga sis, pagbukas, ito yung laman niya. Ito yung cream colorant. And meron din siyang 6% color developer. At meron din siyang gloves. At saka yung leaflet. Ayan. So, yun yung laman netong hair color kit. Hair color or hair dye kit na ito yung shades. So, nabili ko ito mga sis for only 120 pesos. Yan guys, kasama ko yung nanay ko ngayon para kulayan niya ako. And, nagsuot na rin siya ng gloves. Ito yung kasama na to sa kit. Kasama na siya dito. Tapos, nagsuot lang ako ng ganito para hindi makulayan yung damit ko kahit black. Yan! Ang aking mother. Mag-subscribe po kayo sa kanyang YouTube channel. Ito po ang kanyang YouTube channel. Kung gusto niyo pong matuto ng mga lutong bahay, lutong ulam, mga ganun po. Ayan. Yan. Hindi po kami nagpapasalon. Kami lang po ang nagkukulay sa sarili namin. Yan. Tipid. Nagtitipid. Tipid-tipid din ngayong pandemic. Yan. Bawal ang maarte. Bawal ang maarte. Mahirap ang money. Tsaka, ano din, benta-benta tayo ng mga kung ano-ano para may extra mat. Nagre-reklamo po siya kasi hindi pa daw siya naligo. Naamoy nyo ba? Mas maganda na yung ganito kaysa magpapasalon ka pa, magpapakulay ka lang. Ilan na yung magagastos mo? Ito, 120 pesos lang. Ayan mga sis, tapos ng kulayan ng aking mother ang aking buhok. So, ibababad lang natin siya for 30 minutes. So, hintayin lang natin yung 30 minutes bago natin banlawan bago ko banlawan pala itong buhok ko. Yan. So, ang oras na mga sis ay 1:30. So, pag 2 PM na, babanlawan ko na itong buhok ko.
So, ayun mga sis, 2 PM na. Ayan, lagpas na nga 2:01. So, babanlawan ko na siya and magbabalik ako. Hi mga sis, so ito na po ang kinalabasan ng aking pagkukulay. Ayan. So, black na siya dito. Yan, black na siya. And dito naman, medyo parang light brown yung dating niya. Kasi nga, diba, dito yung kanina as in golden brown. Gold na gold talaga pala dito kanina sa banda dito. Kaya naging ganyan yung kulay niya. Ayan. So, nagustuhan ko naman yung result niya. Hindi siya as in black na black. And hindi rin siya as in brown na brown. Kaya nga medium brown. So, ayan. Tapos mga sis, as you can see, meron pa yung mga itim-itim dyan. Kasi nalagyan ko siya kanina. Back to dark hair. So, all in all, mga sis, nagustuhan ko naman yung performance ni Shades Cream Hair Dye. Ayan. So, for 120 pesos lang, ganito na yung aking buhok. Ayan. So, hindi ko na kinailangang magpa-salon or pumunta pa sa salon and gumastos ng malaki. So, that's it mga sis for today's video. Ayan. Sana nag-enjoy kayo. So, that's it mga sis for today's video. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. And kung nag-enjoy man kayo, please don't forget to give this video a big thumbs up. And syempre, mag-subscribe na rin kayo sa aking channel kung hindi pa kayo nakaka-subscribe. Thank you so much for watching mga sis. See you till my next vlog. Bye!